Magandang hapon sa ating lahat at welcome sa ating last session ng Team 3 na may pamagat Positive Discipline in Everyday Teaching, a primer for Filipino teachers. Ano nga ba ang positive discipline? Ang positive discipline ay isang approach ng pagtuturo na makakatulong sa mga bata upang sila ay magtagumpay. Magbibigay sa kanila ng impormasyon kung ano pa ang kailangan nilang matutunan at magbibigay suporta sa kanilang development. It also respects the children's right to healthy development, protection from violence, and active participation in their learning. Ang Positive Discipline Primer ay nagbibigay ng quick reference guide sa mga guro who have already been trained in positive discipline in everyday teaching. It seeks to reinforce the teacher's learning from the training and encourages her or him to apply in her or his classroom. It also provides guidance on how to respond to common classroom situation using positive discipline. Ang ating Departamento ng Edukasyon ay nagbibigay o nag-issue ng Department Order 40 or Department Order number 40 Series of 2012. Naglalayon ito na pigilan ang paggamit ng corporal punishment at i-promote ang paggamit ng positive discipline. Ang primer na ito ay nagbibigay suporta sa mga guro upang may sakatuparan ang kanilang responsibilidad na napapaloob sa order na ito. Ang unang bahagi ng ating session sa hapong ito ay ang corporal punishment. Ano nga ba ang corporal punishment? Ayon sa United Nations Committee on the Rights of the Child's General Comment number 81, ang corporal punishment ay any punishment in which physical force is used and intended to cause some degree of pain or discomfort, however light. This involves like hitting, like smacking, slapping, spanking of children with a hand or with an implement like whip, stick, belt, shoe, wooden spoon, and others. It also involved, for example, kicking, pulling of hair or boxing ears, shaking or throwing children, scratching, pinching, biting, and forcing children to stay in an uncomfortable position, burning, scolding, or forced ingestion. For example, like washing children's mouth out with soap or forcing them to swallow hot spices. That are some example of those. And the committee believes that corporal punishment is invariably degrading. There are also form or non-physical forms of punishment, and that are cruel and degrading, and are thus incompatible with the convention. Examples are punishment that belittles, humiliates, denigrates, scapegoats, threatens, scares, or ridicules the child. Dito sa Pilipinas, nilalayo natin na magkaroon ng katapusan ang practice ng corporal punishment and other humiliating and degrading forms of punishment. Because there are some magnitude and effects of corporal punishment on the forms of violence experienced by children globally. Corporal punishment is the most common.
So, ayon sa pag-aaral, 80% to 98% ng mga batang nakaranas ng corporal punishment ay nararanasan nila sa kanilang pamamahay. Dito sa Pilipinas, isang pag-aaral ang ginawa ng Save the Children in 2005 ay nagpapakita na 85% ng mga bata ang nakaranas ng corporal punishment sa kanilang pamamahay. At ang pinaka-common forms ng corporal punishment ay spanking, which is 65%. Ang majority ng mga bata na in-interview sa study na ito, 82% ang nagsabi na they had been hit on different parts of their body. Noong 2011, about 2 in 3 parents of children under 17 years old said they used corporal punishment. At ang pinaka-common na ginagawa nila ay spanking, which is 52%. It was the most prevalent form of corporal punishment being used. So, sa nakalipas na 30 taon, maraming pag-aaral ang ginawa globally sa epekto ng physical na pagpaparusa sa kabataan. They have consistently demonstrated that physical na pagpaparusa ay nagdudulot ng negatibong bunga ng kanilang paglaki hanggang sila ay tumanda. It increases children's risk for increased aggression, increased delinquency, and antisocial behavior, physical injury, and reports to child welfare, poorer parent-child relationships, and poorer mental health, according to Jershoff in 2002. It is also associated with lower self-esteem and poorer academic success. May mga legal basis na ginagamit para ipagbawal ang corporal punishment and the practice of positive discipline. Ang UN Convention on the Rights of the Child requires that the state parties shall take all appropriate measures to protect the child from all forms of violence, according to Article 19. It also states that parties are also required to take all appropriate measures to ensure that school discipline is administered in a manner consistent with the child's human dignity and in conformity with the present convention, according to Article 28 in paragraph 2. Dito sa Pilipinas, ang Department of Education ay sumusuporta sa pagbabawal ng corporal punishment at i-practice ang positive discipline sa pampubliko at pribadong paaralan. Kaya sa atin dito sa Pilipinas, pinagbabawal na talaga ang corporal punishment sa ating mga bata. Kailangan matutunan natin paano tayo mag-react in a positive way to help our children develop their own character. Ang pangalawang bahagi ng session natin sa hapong ito ay ang tinatawag na positive discipline in everyday teaching or PDET. So ang effective discipline ay isang positibo at constructive. Napapaloob dito ang pag-set ng goals para sa pagkatuto at paghahanap ng constructive solution sa mga challenging na sitwasyon. Kailangan ang paaralan ay matuto na irespeto ang development levels ng mga bata, ang kanilang karapatan to dignity and physical integrity, and the right to participate fully in their learning. Ang punishment or ang positive discipline
is about finding long-term solution that develop students' own self-discipline. It clear and consistent communication, consistent reinforcement of your expectation, rules, and limits. Based on knowing your students and being fair, aim at building a mutually respectful relationship with your students. Teaching students like lifelong skills and fostering their love of learning. Teaching courtesy, non-violence, empathy, self-respect, and respect for others and their rights, and increasing students' competence and confidence to handle academic challenges and difficult situations. Positive discipline is not permissiveness. Hindi ito ang pagpapahintulot na hayaan ang mga mag-aaral na gawin kung anuman ang nais nila, o walang pagkakaroon ng rules o alituntunin, o walang limitasyon or expectation. Hindi ito short-term reactions or alternatibong parusa sa slapping, hitting, and shaming. Ang positive discipline in everyday teaching approach is based o nakabase on a sound pedagogical principles and practice positive discipline. So positive discipline is holistic. So when we say holistic, it applies not only to students' behavior, but to all aspects of their learning and social interaction. Sinasabi din na bukod sa holistic, dapat ito ay may strength-based. Ano ang strength-based? It identifies and builds on the student's strengths. Then, meron din siyang constructive. Paano ang constructive? It is aimed at strengthening students' self-esteem and confidence. Then, ang positive discipline din is inclusive. Ano ang inclusive? It recognizes and respects the diversity of all students. Then, ang positive discipline is also proactive. Paano natin masasabi na proactive? Dahil it identifies the roots of behavioral and learning difficulties and implements strategies to promote success and avoid conflict. At also, ang positive discipline is participatory. So, paano natin masasabing participatory? It engages students in the learning process and in the school community. The practice of positive discipline in everyday teaching, or PDET, uses the following model. And this model is what we call the problem solving. So first, we need to recognize the individual differences of our students. We need to understand the child development. We need to provide warmth. We need to provide structure. We need to set long-term goals. We also need to understand the child rights principles and pedagogical principles of the positive discipline. This model identifies the key elements of the PDET approach. All must be put into practice in all interaction with our students. First, we need to identify the individual differences. Paano natin gagawin ang pag-identify ng individual differences? Habang ang lahat ng mga mag-aaral ay dumadaan sa parehong stages of development, ngunit hindi sila magkakatulad dahil ang bawat bata ay nanggagaling sa iba't ibang tahanan, iba't ibang kultura at iba't ibang kapaligiran. At mayroon din silang iba't ibang personalidad, talento, pag-uugali
at kakayahan, kung saan nakakaapekto ito sa pag-uugali nila at saka sa performance nila sa paaralan. Kaya ang isang guro ay dapat naunawaan at nirerespeto ang isang mag-aaral bilang isang individual na makakagawa ng pagkakaiba-iba sa pagitan ng kanilang tagumpay at pagkabigo sa paaralan. Kaya dapat sa isang guro na katulad natin, ang una dapat nating matutunan ay ma-identify natin ang individual differences ng ating mga estudyante upang mas madali natin maibigay ang ating positibong disiplina para sa kanila. Next, ang pangalawa is understanding child development. Ano naman itong understanding child development? Ito ay ang pagbabago ng isang mag-aaral habang ito ay lumalaki. At mahalaga ito na matutunan natin at mapagtanto natin bilang isang guro. Dahil yung ating mga inaasahan, yung ating mga expectation, at ang paraan natin sa ating pagtuturo ay dapat nagbabago din, kasabay ng pagbabago ng ating mga mag-aaral sa paraan ng kanilang pag-iisip, sa kanilang pangangailangan, at sa kanilang interest. The warmth and structure that you provide to your students to reach your long-term goals will change depending on their stage of development. Kaya yung paraan ng ating pagtuturo, paraan ng ating pagtulong sa kanila ay nagbabago batay sa pagbabago ng kanilang development. Pangatlo is yung providing warmth. Paano natin gagawin? Warmth ay ang paglikha ng paaralan ng kapaligiran ng silid-aralan na masiguro na maramdaman ang kaligtasan ng mga mag-aaral physically at emotionally. Ito ay nagre-requires that kailangan nating ma-recognize at marespeto ang kanilang developmental levels that are sensitive to their academic and social needs and empathize with their emotions and the situation that they may be facing. Children learn best and will cooperate more in a warm and safe, caring environment. For example, of showing warmth are listening to them, showing them respect, even when they make mistakes, encouraging them especially when they are having difficulties, and looking at things from their point of view. So, yun ang mga example na pwede nating magawa sa pagpuprovide natin ng warmth sa ating mga mag-aaral. Next is providing structure. Paano natin gagawin to? So, structure ay ang impormasyon ng mga mag-aaral na kailangan nila para sila ay magtagumpay academically and behaviorally. Ito ay nagbibigay sa ating mga mag-aaral ng kasangkapan na kailangan nila to solve their problems, work out their conflicts, and succeed academically. For example, in providing structures are providing opportunities to fix their mistakes in a way that help them to learn, hearing their point of view, controlling your anger, teaching them about the effects of their actions on other people, and involving them in setting rules, and explaining the reason for that rules, and being a good role model to them. So that's one way of providing structure to our student. Next is identifying long-term goals. So ang mga guro ay merong malaking role in helping our children become caring, capable, and resilient adults. For this to happen,
it is crucial that you as their teacher consider what kind of people you want your students to become and to use everyday interactions with them in school to teach the values and skills that they will need to become strong and compassionate adults. The first step in implementing the PDET is the setting of long-term goals. So, dapat ang pinakauna mo talagang gagawin ay maset mo ano ba ang goals mo, long-term goals mo na matutunan ng ating mga mag-aaral. Ano ba yung values na pwede nating maituro na magamit nila ng pangmatagalan o panghabang buhay. But there are also problem solving with positive discipline. This is the possibility of conflict between student and teachers is always present. So, hindi natin may kakailan na nagkakaroon ng conflict ang isang guro at ang isang mag-aaral. But, by implementing the PDET model, maaari nating magamit ang mga conflict na ito bilang isang oportunidad upang maturuan natin ang ating mga mag-aaral paano nila i-manage ang kanilang emotion at kung paano i-resolve ang kanilang conflict without hurting others physically or emotionally. So, maaari pa rin natin silang maturuan ng tamang values. Before tayo mag-respond o mag-react sa isang situation o bago tayo magtumugon doon sa sitwasyon natin, kailangan isipin muna natin yung mga posibleng mga dahilan bakit ganito ang behavior ng ating mga mag-aaral. So, bago ka magbigay ng karampatang punishment or anuman, kailangan isipin mo muna ano ba ang posibleng dahilan bakit ganito ang behavior o pag-uugali ng aking mag-aaral. You need to consider the child's stage of development and individually. Kailangan ilista natin yung mga dahilan kung bakit ganito yung behavior o pag-uugali ng isang bata. Bakit ito ang paraan ng kanyang pag-iisip. At kailangan makita natin ano yung mga dahilan na yon na maaring magpaliwanag bakit ganito ang reaksyon ng estudyante natin sa ganitong sitwasyon. Pangalawa, kailangan nating alalahanin yung ating long-term goals. Isipin natin yung mga characteristics na inaasahan natin na ma-develop sa ating mga mag-aaral. Anong klaseng long-term impacts ang inaasahan natin na maibahagi natin sa ating mag-aaral. Pangatlo, we need to provide warmth. So isipin natin, paano natin masisiguro ng ating mga mag-aaral ay makaramdam ng kaligtasan sa ating doon sa ating classroom, lalong-lalo na sa pagresolba natin sa ating mga problema na pinagdadaanan. So ano yung mga iba't ibang paraan na pwede nating ma-provide para masuportahan ang ating mag-aaral. Pang-apat ay ang mag-provide ng structure. So isipin muna natin kung ano ang kailangan ng ating mag-aaral upang maunawaan natin ang tungkol sa sitwasyon at kung paano tayo mag-engage doon sa solution ng problema. Then what are the ways that we could provide guidance and information? And number 5 is to respond with positive discipline. So, once you have thought all through the problems, you can now respond in a positive way to resolve it. So, involve the students in thinking about and finding solution to the challenges
and difficulties. So bago tayo magbigay ng response natin doon sa situation, dapat magawa natin itong 5 steps na to. So, ang part 3 ng ating talakayan sa hapong ito ay yung mga halimbawa paano tayo mag-respond with positive discipline. So, magbibigay ako ng mga sitwasyon, tapos titingnan natin ano yung mga positive discipline na pwede nating gawin para mabigyan natin ang ating mga mag-aaral na kahit man sa mga sitwasyon at problema na meron, ay naituturo pa rin natin sa kanila yung tamang pag-uugali, paano sila tumugon sa bawat sitwasyon. Ang positive discipline is a practiced every day and not only when problems occur. So, hindi lang natin ito ginagawa kapag may problema. Dapat pinapractice natin ito araw-araw. We use problem solving when we are facing challenging situation in the classroom. So, tingnan natin ang mga common classroom situation and i-explore natin ang mga possible na pamamaraan na maaari nating magamit na tumugon in a positive discipline. Napakahalaga na i-note natin na ang bawat sitwasyon ay may iba't ibang mga paraan paano natin ito maresolba. It is important to note that every situation is different at that teachers need to consider each situation and follow each step. Ang bawat hakbang ay makakatulong sa atin bilang guro na makapagtugon in a positive discipline. Ang mga halimbawa ng mga responses sa classroom situation na pag-aaralan o pag-uusapan natin ngayon ay makakatulong sa atin na maisip natin kapag ganito ang sitwasyon natin sa classroom, paano tayo mag-arrive doon sa positive responses. So, simulan natin sa kindergarten. So, sa kindergarten, isang sitwasyon, continuous crying. So, halimbawa, merong isang batang lalaki sa kindergarten na klase mo ay walang ginawa tuwing umaga kundi umiyak, sumigaw at yakap-yakap ang kanyang ina bawat umaga na siya'y hinahatid sa paaralan. Para sa iyo, nadidistrap ang klase mo at nakukuha yung oras mo at atensyon mo. So, paano ka makahanap ng solusyon para sa problema na ito na hindi mo masasaktan ang bata? Step 1. What are all the possible reasons why a child of this age might behave this way? So, iisipin muna natin, ano kaya ang mga dahilan, posibleng dahilan, bakit ganito yung batang to, na tuwing hinahatid ng nanay niya, ay iyak na lang ng iyak. So, siguro isipin natin, baka first time niyang mahiwalay sa parents niya, kaya iyak siya ng iyak. Pangalawa, siguro nahirapan siya mag-adapt sa bagong sitwasyon o bagong surroundings. Or siguro, he has a very intense response to new situations and events. Or siguro naisip natin baka natatakot siya sa new surroundings niya. Or siguro hindi niya alam kung baka hindi na siya babalikan ng nanay niya. Maaari din ganon. Or pwede ring baka isang beses naiwanan na siya ng nanay niya at natatakot siyang maulit pa ito muli. Or siguro meron siyang difficulty o nahihirapan siyang i-manage yung kanyang emotions. Or siguro natatakot siya sa guro dahil baka may naririnig na siyang ibang mga bata na nagsasabi na, nako, pag nasa paaralan ka, pinapalo ka ng guro, kaya siguro natatakot siya. Or siguro tayo bilang isang guro ay nakakatakot yung ating personalidad.
Kaya dapat tingnan natin ano ba kaya ang dahilan bakit ang bata ay ganito mag-react. So, yun ang step 1. Step 2, alalahanin natin yung long-term goals natin. So, ano ba yung ating long-term goals? So, isa sa mga long-term goals natin ay kailangan gusto natin na ang mga bawat bata ng ating classroom ay makaramdam sila na sila ay ligtas at masaya sa learning environment sa loob ng silid-aralan. Pangalawa, gusto natin ang bawat bata ay dahan-dahan na maging comfortable doon sa bago nilang environment. Or siguro, gusto natin ang bawat bata ay dahan-dahan na magiging independente at marunong na silang mag-manage sa stress ng sarili nilang stress, di ba? Or we want ang isang bata o ang mag-aaral natin ay dahan-dahang matuto paano i-manage yung kanyang feelings. So, yun yung ating long-term goals. So, kapag ganun ang sitwasyon, iisipin natin na, ito yung long-term goals ko. Kaya dapat hahanap ako ng ways paano ko ito maibahagi sa batang ito at matutunan niya ang skills o kasanayan na ito. Then, step 3. So, in this situation, how can you show warmth? So, sa ganung sitwasyon, paano ka makapagpapakita ng warmth? Una, alalahanin mo na ang pagpasok sa paaralan ay isang malaking transition at nakakatakot na hamon para sa mga bata. 'Di ba? Dapat mapagtanto mo na ang bawat bata ay meron din silang anxiety at stress at kailangan nating magpakita ng empathy. Then, pangatlo, kailangan may pakita natin sa mga bata na you care about their feelings. At then, last, para maipakita natin yung warmth, is kailangan makipag-usap tayo sa kanila na gamitin natin yung napakakalmado nating boses para hindi sila matatakot. So, yun ang step 3. Sa step 4 naman, in this situation, how can you provide structure? So, paano tayo makapagbigay ng structure sa ganung sitwasyon? So, siguro, sabihin natin sa bata na ang mga gawain natin sa paaralan ay maaari na niyang gawin sa oras na yon. Maaari natin siyang tanungin, ano ba ang gusto niyang gawin? At ipakita mo sa kanya kung paano ito gawin sa loob ng classroom. Kailangan ma-assure natin siya na yung mami niya ay babalik pagkatapos ng klase para sunduin siya. Maaari din natin siyang i-introduce sa ibang mga bata para masuportahan siya at maging komportable siya sa loob ng classroom. Maaari din nating tanungin ang bata kung paano natin siya matulungan na para maramdaman niya na magiging komportable siya sa loob ng silid-aralan. So, yun yung siguro ilan sa mga paraan na pwede nating magawa para maipakita natin yung warmth, maipakita natin o maiprovide natin yung structure sa ating silid-aralan. Then, yung panglima na step 5, doon na tayo mag-respond with positive discipline. So, yung 1, 2, 3, 4 na step, pagsama-samahin na natin yon, makapag-generate na tayo ng response. Paano natin masiguro na ang bata ay makaramdam ng ligtas at makatulong sa kanya na maunawaan kung paano isolve ang kanyang problema sa sitwasyon na yon. So, maaari tayong gumawa ng iba't ibang mga paraan para ma-provide natin yung warmth and structure bago tayo makahanap ng tamang response na ma-address yung problema ng bata. But
Successful problem solving requires us to see the situation through the child's eyes. So, ang sabi nga, ang matagumpay na solusyon sa problema ay yung makita natin ito sa mata ng mga bata. So, yun ang step 5. Okay, so tapos na tayo na nasolusyonan natin yung pag-iyak ng bata. Ngayon naman, isa pang halimbawa ay meron ka namang isang bata na nangunguha ng pagmamay-ari ng ibang bata. Diba? Like, halimbawa, yung laruan ng bata, kinukuha ng walang paalam, yung mga lapis, papel, notebook, o pagkain, o ano pa man na kinukuha lang niya basta-basta. So, habang ang sitwasyon, habang ikaw ay nagkaroon ng activities sa kindergarten class mo, isa sa mga bata mo ay lumapit sa iyo at nag-complain. At sabi niya, yung kaklase niya ay kinukuha yung kanyang lapis at Crayola na hindi naman nagpapaalam sa kanya. So, paano tayo magbigay ng positive discipline kapag ganitong sitwasyon? So, babalik tayo sa step 1. What do you think could be the possible reason or reasons why a child might behave this way? So, iisipin natin, ano ba yung bang kadahilan kaya, posibilidad na dahilan, bakit ganito ang batang ito? Siguro isipin natin, siguro, hindi pa niya naunawaan yung idea ng personal property. Kasi kinder pa yun kaya hindi pa talaga niya alam kung anong ibig sabihin ng personal property. O siguro ang bata, hindi rin niya maunawaan yung epekto ng kanyang pag-uugali sa ibang bata. Yan, hindi pa niya natutunan kasi yon. Or maybe, yung bata na yon ay hindi niya alam paano i-approach yung ibang bata para humiram ng isang bagay o humingi ng pagkain. Or maybe yung bata na yon, maaaring nag-iisip siya na yung ginawa niya ay parang naglalaro lang siya, di ba? Pero sa iba hindi, di ba? Or siguro nangangailangan ng bata na to ng atensyon para makakuha siya ng atensyon sa iba. Or maybe, yung batang ito ay gusto lang niyang mag-initiate ng socialization sa ibang bata. Kaso, hindi niya alam kung paano niya ito gawin. Yan. So, meron tayong maraming mga possible reasons na bakit kinuha ng bata yung bagay na yon. Diba? Hindi tayo didiretso doon sa conclusion na ganito ka. Kailangan isipin muna natin na mga possible reason bakit niya ginawa ito. Then pagkatapos, pag naisip na natin yung step 1, pupunta tayo sa step 2. Now, remember your long-term goals. So, alalahanin natin ulit, ano ba ang ating long-term goals? So, isa sa mga long-term goals natin sa sitwasyon na ito ay gusto natin ang isang batang ito ay matuto na rumispeto sa pagmamay-ari ng iba. Diba? Or gusto natin ang batang ito ay matuto na magbahagi at makipag-cooperate sa iba. So, yun ang ating long-term goals na gusto natin na ma-impart doon sa bata natin. So, kapag ganitong sitwasyon, dapat maisip natin na ito yung long-term goals ko kaya kailangan matutunan ng batang ito rumispeto ng pagmamay-ari ng iba. Then step 3. In this situation, how can you show warmth? Yan, paano natin maipapakita yung warmth sa sitwasyon na to? So una, we need to understand that children at this age do not understand the concept of ownership and the need to ask and wait for permission. So, dapat natin maunawaan na sa mga edad na to na nasa kindergarten, hindi pa talaga nila maunawaan yung konsepto ng pagmamay-ari at paghingi ng permeso kung meron silang gusto. Then, ang pwede nating magawa ay we need to speak to the child with a gentle and reassuring voice.
para hindi naman matakot yung bata kapag kinausap natin. Then step 4, in this situation, how can you provide structure? So sa ganung sitwasyon, paano ka mag-provide ng structure? Una, pwede mong ipaliwanag at ma-establish mo ang rules of behavior or behavior right at the beginning of the school year. So simula pa lang ng klase, dapat na-establish mo na at paliwanag mo na yung mga alituntunin sa tamang pag-uugali. The children themselves should participate in identifying the rules so that they own the rules. Dapat ganon. Tulungan natin mga bata na maunawain nila na if they want to borrow something from their classmate, kailangan hihingi muna sila ng permiso in a good way to build a relationship. Then maaari din nating maipaliwanag o i-role play natin what the other child might feel if one does not share or if one takes things without permission. So pwede natin gawing role-playing yon para mas maunawaan talaga ng bata yung kahalagahan ng paghingi ng permiso kapag meron kang kailangan na gamit sa iba at yung matuto sila paano rumispeto. Yung panglima, dito na tayo magbigay o mag-responding with positive discipline. So, dito na tayo magre-respond ng positive discipline. So, dito, hindi natin sila paparusahan dahil sa ginawa niya. Instead of scolding and humiliating the child in front of her classmate, kausapin natin siya privately. In a calm voice, express understanding. Dapat may pahayag mo yung pag-unawa mo sa kanya, care and concern. Tapos, ipaliwanag mo sa kanya yung value ng paghihingi ng permiso at nagamitin ang pagmamay-aring bagay ng ibang bata. Then, explore the child's ideas of how to have fun while sharing toys and things. Then you may integrate values education on sharing. So, dito pa lang, ma-integrate na natin yung value education natin. Like sharing, cooperation, and taking turns when teaching concepts such as numbers. So, you may teach children the values of sharing and asking for permission to introduce concept of adding or subtracting. So, you have to try role-playing during playtime to teach your pupils about sharing with others. Then, it would also be a good to remind the class about the rules of sharing and taking turns. So, with that all steps, pagdating natin sa step 5, meron na tayong idea paano natin i-resolve ang problema at paano ito magkaroon ng solusyon na hindi natin nasasaktan ang ating mga mag-aaral. The child could not control toilet needs or urinating or defecating in class. Okay, another situation. Pangatlong sitwasyon natin sa kindergarten. So, it is after break time na nagre-resume ka ng pagtuturo sa iyong kindergarten class. Biglang may isang bata na lumapit sa iyo at nag-complain na nakakaamoy siya ng kakaiba doon sa katabi niya. Nung chinek mo, nakita mo na yung pantalo ng bata ay merong dumi. So, paano ka ngayon mag-react? Paano ka magbigay ng positive discipline? Step 1. So, babalik ulit tayo sa step 1. So, isipin muna natin ano yung mga posibleng rason bakit ganito ang nangyari sa bata. Bakit ganito ang kanyang behavior? Bakit dumating na nadumihan niya yung kanyang pantalon? So, isipin natin, siguro may mga reason. Una, siguro baka may diarrhea yung bata o baka meron siya nakaing isang bagay na nakasira sa kanyang tiyan. Maari din yon. Or baka hindi na-train yung bata na pumunta ng toilet.
Or siguro baka balisa ang bata at nangangamba tungkol sa isang bagay. Kaya dahil 'di ba, pag stress tayo, nagdudumi tayo. Or maybe yung bata ay mahiyain at nahiya siya na lumapit sa kanyang guro upang magpaalam para pumunta sa toilet. Kaya nagpipigil na lang siya. Pwede rin yun, di ba? Or siguro yung bata ay natatakot o nahihiya na sabihin sa kanyang guro tungkol sa kanyang pantalon na may dumi. So, with that list of possible reason, mauunawaan natin yung bata. So, after nun, meron naman tayong step 2. So, pupunta ulit tayo sa step 2. So, ang step 2 is alalahanin natin yung ating long-term goals. So, ano ba ang ating long-term goals dito? So, gusto natin dito na ang ating mga mag-aaral ay matuto na mag-regulate ng kanilang bowel movements. Gusto rin natin ang ating mga mag-aaral dito na matuto na makipag-communicate kapag kailangan niya na pumunta ng toilet. Especially kapag marami siyang nakain or hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Dapat matutunan niya na makipag-communicate sa kanyang guro na gusto niyang pumunta ng toilet. Yan. So, iyon ang ating long term na dapat matutunan ng ating mga mag-aaral. Then step 3. In this situation, how can you show warmth? Paano ka makakapagpapakita ng warmth? So dito, tanungin natin ang bata kung may sakit ba siya or meron ba siyang nakain na hindi maganda or baka sumama ang kanyang tiyan. Tapos, pwede rin nating unawain na baka ang bata ay may nakain nga na nakakasira sa kanyang tiyan. Pwede rin nating unawain ng bata na in common occurrence among children, hindi pa talaga fully developed ang kanilang bladder and bowel movement. Kaya minsan nasisira ang kanilang tiyan. At dapat unawain din natin na may mga bata na masyadong mahiyain para magsabi sa kanilang guro ng permission na pumunta ng toilet. Kaya with that, sa ganung paraan, may papakita natin sa bata natin yung warmth na pwede nating maibahagi sa bata. Then step 4, in this situation, how can you provide structure? So, paano tayo makapagbigay ng structure? Una, pwede nating kausapin ang bata privately in a calm, soothing voice. At i-assure natin ang bata na okay lang yon dahil nangyayari yon sa lahat. Hindi lang siya lang, di ba? Kailangan ma-assure siya na okay lang yon kasi hindi lang naman nangyari sa kanya yon. Pwede namang mangyari yon sa bawat isa. Then pwede nating sabihan ang bata na kapag ganun uli ang kanyang nararamdaman, dapat hindi siya mahihiya na magsabi sa kanyang guro agad-agad. Tapos, i-remind natin siya sa rules na kapag kailangan natin na pumunta ng toilet, kailangan humingi ng permiso. Then, tulungan natin ang bata na maghugas kung kailangan or maaari nating tawagin ang kanyang magulang o guardian para ma-assist kung kinakailangan. Then step 5. So, paano na tayo mag-respond with positive discipline? So, instead na sigawan natin sila, pahiyain natin ang bata in front sa maraming kaklase, tulungan na lang natin ang bata na maghugas kung kailangan ng assistance or pwede nating tawagin ang kanilang magulang o guardian para gawin yon. Pwede nating kausapin ang bata privately na in a calm and soothing voice at ipaliwanag natin sa kanya na yan ay maaring mangyari kanino man. Din paalalahanan natin ang bata na kung kailangan niya ng tulong
huwag siyang mahihiya na magsabi kung kailangan niyang pumunta sa toilet. If other pupils have noticed, kung may ibang mga bata na nakaka-notice doon, kailangan magdesisyon ka din na kausapin mo yung buong klase at ipaliwanag mo sa kanila na maaring mangyari yon kanino man, hindi lang doon sa kaklase nyo o sa kaklase nila. Diba? It should not be a cause for embarrassment. Dapat hindi yun magiging dahilan ng mapahiya ang bata. Kailangan natin na kung kailangan natin pumunta ng toilet, ipapaliwanag natin na kailangan hihingi ng permiso. Diba? Hindi kahit man nasa gitna ng activity kung kailangan. So kapag ang ibang bata ay makakaramdam ng ganon, so kung hindi man nila yun napapansin, hindi mo na kailangang mag-share. So dapat natagni-tagni na natin. So pag nadaanan natin yung 5 step, alam na natin magbigay ng positive discipline para sa ating mga mag-aaral. Okay, so punta naman tayo sa grade school. So ito ang grade 1 hanggang grade 6. Okay, so unang sitwasyon, disruptive behavior, talking in class. So nagtuturo ka sa klase mo at napansin mo na may grupo ng mga batang lalaki at babae na maingay sa likod ng bintana. At patuloy silang nag-uusap at nagtatawanan habang ikaw ay nagkaklase. At yung ingay nila ay nag-disrupt sa klase mo kaya nahihirapan ka na mag-concentrate. Okay, so ano ang positive discipline na pwede nating gawin? Step 1. What do you think could be the possible reasons why a child might behave this way? So, step 1 ulit tayo. So, isipin natin anong mga possible reason. So, una, siguro, yung mga batang yun ay hindi nila naunawaan ng lesson kaya nagtatanungan sila tungkol sa topic. Pangalawa, pwede rin na yung isa sa kanilang kaklase ay nagbahagi ng joke at dahil hindi nila makontrol ang pagtawa, kaya natatawa sila. O yung mga batang iyon ay merong nakita sa labas ng classroom na nakapag-inganyo ng kanilang interest. Or baka mga batang iyon ay na-bored sa lesson at ayaw nilang makinig. Or maybe ang mga batang ito ay may pinag-usapang ibang bagay. So, with that possible reasons, makikita mo na ano ang mga dapat kong gawin kung ganito ang mga reasons ng mga batang ito. Then, step 2. So, alalahanin natin uli yung ating long-term goals. So, ano ang ating long-term goals dito? Una, gusto natin ang mga batang ito ay matuto na rumispeto sa pamamagitan ng pakikinig kapag may nagsasalita. Pangalawa, kailangan ng mga batang ito ay matutong mag-set ng priorities. Ding pangatlo, gusto natin ang mga batang ito ay magiging aware sa epekto ng kanilang actions o ginagawa sa iba. At gusto rin natin ang mga batang ito ay matuto na magmahal o mahalin ang kanilang pag-aaral at ma-priority ang mga activity sa klase. Then step 3. In this situation, how can you show warmth? Paano ka makagpapakita ng warmth? Una, kailangan unawain natin ang mga bata na madaling ma-distract, di ba? Kailangan unawain din natin na ang mga bata ay may iba't ibang interest at iba't ibang paraan o iba't ibang style sa pagkatuto. May mga bata na mabilis matuto sa pamamagitan lamang ng discussion, may iba naman na dahan-dahan ang pagkatuto. Kailangan maunawaan natin ng mga bata may not always be aware of the effects
of their actions on others. So may mga bata na hindi nila alam kung ano ang epekto ng ginawa nila sa iba. Kaya ganun ang kanilang behavior. Step 4. In this situation, how can you provide structure? So, paano ka mag-provide ng structure sa sitwasyon na to? Una, kailangan tanungin mo kung ano ang nangyari. Hayaan mo yung mga bata na magbahagi kung ano ang kanilang pinag-usapan at pinagtatawanan. Tama. Then, sabihan mo sila na may mga ibang bata na maaring madistract dahil sa kanilang ingay. Din paalalahanan mo rin sila tungkol sa mga rules na naset ng klase. Din paalalahanan din sila na ang conversation about other topics ay dapat hindi ginagawa sa loob ng klase, kundi during recess or sa labas ng klase. Then, kailangan mag-provide ka ng interactive discussion or activity so everyone can participate. You may also ask them if they have questions about the lesson. Then, ipaliwanag mo sa kanila ng kanilang ingay ay nakapag-distract sa iyong pagtuturo at thinking process, and that is also distracting to their classmates. Remind them about the rules on listening and that they were part of creating those rules for the class. Tell them that they can discuss other topics during their free time or in between classes. Maaari din natin silang i-remind na the whole class about the classroom rules and explain to them the importance of listening. You may also introduce the innovative teaching methods where interaction is possible, such as role-playing, dance, or action songs so everyone can participate. They can also provide a break for children who are easily bored or who need to discuss issues raised in class with other students rather than just listening to the teacher speak. So, yun ang maaari nating magawa o gawin kapag ganun ang sitwasyon sa classroom. Okay, so another situation in grade school, fighting, pag-aaway. So, meron kang group activity sa iyong grade 2 pupils. Your pupils alerted you to the fact that two of their boy classmates in one group were fighting. You found out that the fight started with the pupils teasing each other. They made each other angry and then started punching each other. So, ito yung ating sitwasyon. So, paano tayo makapagbigay ng positive discipline? Okay, so babalik ulit tayo sa step 1. Ano ba yung mga possible reason bakit ganito ang kanilang behavior? So, una, siguro ang mga batang ito ay hindi aware kung paano nakakasakit o nakakaapekto ang kanilang pananalita sa iba. Or maybe, yung mga batang ito ay hindi nila alam paano tumugon in a non-violent way when they are offended. Diba? So, hindi nila alam paano sila mag-react in a non-violent way kapag sila ay na-offend. Pangatlo, maaring ang mga batang ito ay sensitive and easily get angry or irritated kapag sila ay natutukso. Or maybe these children, hindi nila alam i-handle o i-manage their anger properly. So, baka ang mga bata din ito na ang reaction to the situation may very intense. So, hindi pari-parihas ang reaction ng bawat bata. So, dapat alamin talaga natin kung bakit ganoon ang kanyang pag-uugali. Step 2, aalalahanin ulit natin yung ating long-term goals. So, ano ba ang long-term goals natin dito sa sitwasyon na to? So, gusto natin na mga bata ay matuto na i-manage at i-handle ang kanilang anger properly.
Pangalawa, gusto natin ang mga batang ito ay matuto paano i-resolve ang conflicts na hindi gumagamit ng violence. At pangatlo, kailangan gusto natin sa mga batang ito ay matuto sa epekto ng kanilang pananalita at action sa iba, kung paano ito nakakasakit sa ibang bata. Step 3. Sa sitwasyon na to, how can you show warmth? So, paano tayo magbigay ng warmth sa sitwasyon na to? So, siguro una, kailangan maunawaan natin yung edad ng bata. Kasi children may not know how to manage or handle anger effectively. Understand that the children may not know how to resolve conflicts in a non-violent way. Then remember that some children may come from violent homes and their exposure to this can sometimes lead them to act out in a violent ways in school. So, dahil ang mga bata ay sanay sa bahay na violente, so nadadala ito sa paaralan. Kaya dapat alamin din natin yun. Understand that children are not trying to annoy you or challenge your authority. Then, isipin din natin na we need to understand children's diverse temperaments. Make sure that everyone is safe from injury, or if injured, that they are sent to the school clinic for treatment. Listen o makinig ka sa bawat batang nagsasalita. So, iyan ang ating step 3 para ma-resolve natin yung issue. Step 4. In this situation, how can you provide structure? So, paano natin maibigay yung structure sa ganitong sitwasyon? So, kausapin natin ang mga bata immediately. Pakinggan natin ang bawat explanation kung ano ang nangyari. Then, tanungin natin sila kung tungkol saan yung kanilang pag-aaway. Then, paalalahanin natin ang mga batang ito tungkol sa ating classroom rules. At, kailangang i-remind natin sila tungkol sa epekto ng kanilang pag-uugali sa iba at sa buong klase. Kaya dapat meron talaga tayong investigation para malaman natin kung ano talaga ang tunay na nangyari. Step 5. So, magre-respond na tayo with a positive discipline. So, kaysa sumigaw tayo at magalit at i-blame natin ang iba or having your pupils standing outside the room, diba? Tawagin natin sila sa mahinaong salita at kausapin natin sila ng hiwalay. Then, let each child, hayaan mo ang bawat bata na magpaliwanag kung ano ang nangyari sa kanila. Then, tanungin natin sila tungkol sa kanilang pag-uugali na nakaapekto sa ibang bata at the rest of the children in class. Tanungin din natin sila kung ano ang maaari nilang gawin next time para maiwasan na ang pag-aaway dahil kailangan nilang matutunan yung paano nakakaapekto ang kanilang ginagawa sa ibang bata. At kailangang matutunan nila paano i-resolve ang conflicts. You can ask them, o pwede nating tanungin ang mga bata kung ano ang kanilang ideas, kung ano ang kanilang magagawa para ma-resolve yung situation. In case of fight between and among pupils results to serious physical injuries or death, teachers and school administrators can refer to the various DepEd issuance for proper guidance in handling the case. So, meron tayong DepEd issuance para dito para ma-handle natin ang kaso ng mabuti. Okay, so isa pa na sitwasyon na maari nating ma-encounter sa ating classroom. Ang sitwasyon na to ay yung tinatawag na rudeness o medyo pagiging bastos ng ating estudyante. So, ang sitwasyon ay ganito. Napansin mo na isa sa mga estudyante mo sa grade 4 ay merong mababang grades, halos
sa lahat niyang subject. Kaya, nag-decide ka na kausapin mo muna yung bata bago mo kausapin yung kanyang magulang o yung kanyang guardians. Ngunit, nung siya'y kinausap mo tungkol sa kanyang grades, ay nagsimula siyang sumasagot sa iyo ng hindi maganda. At minsan pa, pabalang pa yung kanyang sagot sa iyo. Lalong-lalo na sa mga queries at saka yung mga bagay na nakikita at napapansin niya, medyo hindi maganda. At merong pagkabastos doon sa kanyang mga sinasabi. So ano ang pwede nating gawin para matulungan natin yung bata na may ganung pag-uugali? So, babalik ulit tayo sa step 1. So, sa step 1, iisip ulit tayo ng mga possible na mga reason. Bakit ganito yung pag-uugali ng batang ito? Bakit ito ang way ng kanyang pag-response sa mga sitwasyon na kanyang kinahaharap? So, siguro, may mga reasons na katulad na siguro, yung bata ay hindi naman talaga siya bastos. Kaya lang minsan yung paraan ng pagsasabi niya o pag-e-express niya ay nai-interpret ng iba na medyo hindi maganda o medyo bastos. Yan. Or maybe yung bata ay meron siyang sobrang intense na reaction doon sa information na kanyang natanggap. O siguro, natatakot siya baka kung ano ang gagawin ng kanyang parents o ang kanyang guardian kung malaman nila yung baba ng grades niya. Baka natakot siya kung ano ang mangyari kapag siya ay bumagsak sa lahat niyang subject. Or siguro, yung bata ay hindi niya kayang i-handle kung paano tumugon ng tama doon sa given feedback na narinig niya. So, siguro mayroong ganong pag-uugali yung bata. Or siguro yung bata ay frustrated siya dahil hindi niya maipaliwanag yung sarili niya ng tama kung bakit naging ganon ang nangyari. Step 2, pag nakuha na natin yon, pupunta na tayo sa step 2. So, alalahanin natin uli, ano ba yung long-term goal natin na matutunan ng bata? So, siguro, isa sa mga long-term goal na pwede natin ay gusto natin na yung bata ay malaman niya paano i-control at i-manage yung anger niya or yung intense feelings na meron siya. Yan, siguro yun ang nais nating i-develop sa batang ito. O siguro, gusto rin natin na ang batang ito ay matuto na makipag-communicate using constructive language in any situation. So, kailangan maturuan natin ang bata ng ganong long-term goals. Or siguro, gusto rin natin gawin sa bata na matuto siya na sumagot sa anumang uri ng feedback o in a non-violent way. So, siguro maturuan natin ng bata paano ba siya tumugon sa mga iba't ibang uri ng feedback na hindi naman nakakasakit o hindi naman nakakasama para sa ibang tao. So, kapag nakuha na natin yon at meron na tayong idea paano natin tulungan yung batang ito. So, kapag meron na, pupunta na tayo ngayon sa step 3. So, sa step 3, in this situation, how can you show warmth? So, pakikita natin uli, paano natin ipakita ng warmness sa bata. Una, dapat maunawaan natin na ang bata ay hindi naman talaga disrespectful o hindi naman siya nahahamon o hindi naman niya hinahamon yung authority mo. Na dapat tandaan natin na siguro meron lang talagang problema yung bata. Hindi ka naman hinahamon doon sa iyong kakayanan, sa iyong authority over sa kanya. Pangalawa, huwag tayong magkaroon ng prejudge
Huwag tayong magiging judgmental, 'di ba? Walang prejudge dapat. Dapat unawain natin na minsan ang mga bata ay talagang sumasagot minsan ng pabalang, minsan bastos pa. Dahil hindi nila kayang i-manage yung frustration at yung anger nila. Kaya siguro, ganun ang mga lumalabas sa kanila. Kaya dapat, isa yun sa mga dapat nating tingnan, dapat nating unawain sa mga bata na nasa loob ng ating silid-aralan. Then, kapag nalaman na natin, nakuha na natin yon, so pupunta na tayo sa pang-apat na step. So, sa sitwasyon na to, paano tayo mag-provide ng structure doon sa ating mag-aaral? So, una, siguro kailangan tayo din mismo, i-control natin yung ating galit, yung ating anger, at i-handle natin ang situation accordingly. Yan. Pangalawa, pwede nating sabihin sa bata kung ano yung kanyang nararamdaman nung kinausap mo siya. Bakit ganun yung kanyang, bakit ganun yung response niya doon sa pagsasalita niya, yung tono ng pananalita niya, o yung language na ginamit niya. Bakit ganun ang ginamit niya? Ano yung kanyang nararamdaman? Bakit ganun na lamang yung mga salita na lumalabas sa bibig niya? Then siguro, pwede rin tayo magsimula sa pangungusap natin sa mga ganito na, alam mo, pakiramdam ko ay ganito. Ito yung nararamdaman ko. Siguro kapag kinausap natin sila tungkol dito, ito ay mayroong effect doon sa kanyang behavior. Kung sisimulan natin ang ating mga pangungusap sa mga ganong senaryo. Then siguro isa pa ay maari din nating paalalahanan ng bata tungkol sa rules ng klase. So kasama naman yun sa ating alituntunin sa silid-aralan. Kaya dapat paalalahanan natin ng bata kung nakalimutan naman niya na hindi dapat gawin yung mga ganong klaseng pananalita. Then sabihan natin ng bata na gusto mo siyang tulungan na mag-perform ng mabuti sa klase. Na maaari naman siyang mag-perform better sa klase. At kailangan iparamdam mo sa kanya na you are willing to help. Na willing ka, handa ka, na tulungan siya sa mga ganong klaseng sitwasyon. Na kahit man sa tingin niya ay mababa yung grades niya, pero pwede pa na itaas yung kanyang marka. Kaya kung maramdaman ng bata na susuportahan mo siya, baka mas ma-encourage at ma-inspire pa siya para matuto at magsikap na mag-aral. So pagkatapos natin sa step 1, step 2, 3, 4, so sa step 5 naman, dito naman tayo after na makumbine natin yung 4 na steps. So, dito na natin ibigay yung positive discipline. So, kaysa magalit tayo, kaysa parusahan natin ang bata, kailangan magiging kalmado tayo. At the same time, dapat na ma-manage natin yung ating galit o yung ating anger. 'Di ba? Pwede nating sabihan ng bata na, alam mo, nakaramdam ako ng hindi pagrespeto sa akin. At nasaktan ako doon sa mga sinabi mo na hindi magagandang salita. Diba? Pwede nating sabihin sa bata yon. Then, pwede nating i-mention sa kanya yung specific na salita na sinabi niya na nasaktan ka. Upang sa ganun, malalaman niya na yung mga salitang iyon ay nakakasakit pala ng damdamin ng iba. Para hindi na niya ulitin sa iba yung ganong mga klaseng pananalita. Diba? So siguro maaari din nating i-acknowledge yung
pakiramdam ng bata. Yung kanyang anger, yung kanyang frustration, yung kanyang takot, kung ano ang maaring mga possible na mga consequences doon sa pagiging o pagkakaroon ng mababang grades. Diba? At the same time, kailangan i-assure natin siya na ikaw bilang isang guro ay willing na tulungan siya para magtagumpay siya doon sa kanyang pag-aaral. Then siguro isa pa na pwede natin gawin is pakinggan natin yung tugon ng bata o paliwanag bakit niya nagawa yon. Kailangan pakinggan natin siya kung ano yung dahilan niya, bakit ganun ang kanyang mga nasasabi. 'Di ba? So maaari din natin siyang tanungin kung ano yung kanyang iniisip para maresolba yung kanyang problema. Dapat tulungan natin siya na maisip niya na siya lang din mismo ang maaring makapagbigay ng tamang solusyon doon sa kanyang problema. Diba? So hayaan natin ang bata na ma-realize niya, ma-analyze niya yung issue at ang mga proposed solution na pwede niyang gawin para maresolba yung problema. Ang gagawin lang natin ay tulungan natin ang bata na masuri yung mga solusyon na nakita niya at ma-identify ano ang pinaka-the best na solution para sa kanya upang maresolba yung issue. Then, panghuli, maaari nating tulungan ng bata paano niya ma-express yung kanyang nararamdaman sa tamang pamamaraan at kung paano siya dapat mag-react sa tamang paraan sa mga challenging na maaari niyang haharapin o mga sitwasyon na dapat pa niyang haharapin in the future. Kaya with that, mas matulungan natin yung bata paano ang tamang pag-uugali sa pagharap ng ganong mga feedback o mga situation na pwede niyang daanan. Kaya kung nagawa na natin yon, nakakasiguro tayo na matulungan natin yung bata na magkaroon ng tamang perspektibo sa buhay niya at sa kanyang kinabukasan. Ang ika-4 na bahagi na ating talakayin sa hapong ito ay ang conclusion. Ano na ba yung ating mga natutunan doon sa ating pinag-uusapan kanina? So, ang ating mga tinalakay ngayon tungkol sa iba't ibang sitwasyon ay naglalayo na mabigyan tayo ng gabay. Ang bawat guro o mabigyan ng gabay ang bawat guro na maresolba ang bawat problema sa pamamagitan ng paggamit ng positive discipline sa mga common na challenges na ating makikita o mararanasan sa loob ng ating silid-aralan. Practicing positive discipline ay napapaloob ang thoughtful at holistic approach sa iyong relasyon sa mga kabataan o sa ating mga mag-aaral. Maaaring mahirap ito sa simula, mahirap ito ngayon na hindi natin nakasanayan, ngunit makakatulong ito sa paggawa natin ng tamang interaction sa ating mga mag-aaral. At ito ay makakatulong para mas lalo nating makita na bilang isang guro ay kailangan pa rin natin na irespeto at alagaan ang ating mga mag-aaral in a long-term goal. Na ang investment natin ngayon ay makapagbibigay ng mas masaya at matiwasay na silid-aralan at ligtas na paaralan. Ito ay continuous learning or continuous learning process para sa ating mga guro at mga mag-aaral. Nangangailangan ito ng commitment at adherence to the rights of the child to be taught and treated with respect while in school.
So, siguro sa mga napag-aralan natin, mas nakita natin yung kailangan pa nating ipaglago bilang isang guro in the 21st century. Na tayo ay maaring makapagbigay at makapagturo sa ating mga mag-aaral ng mga positibong paraan ng disiplina na makatulong sa kanila upang magiging mature at kapaki-pakinabang sa ating lipunan pagdating ng araw. Kaya ngayon, handa na tayo na isabuhay ang mga prinsipyo ng positive discipline. Katulad nga ng sinasabi sa kasabihan na nagsasabi, now that you know better, you can do better. Ito po si Teacher Ver, ang inyong facilitator sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.